Ayan, isang mapagpalang hapon mga kalingap, kaagapay. Andito po ako ngayon sa bahay ni... Nung ulit yung pangalan mo? Berman. Yun talaga yung totoong pangalan. Iabot po tayong bagay na isa rin po sa kanyang kumbaga isa sa kanyang kahilingan. And sana magustuhan din niya. So, bago ko po yan ibigay, ayan, gusto kong makilala nyo si ang ating kapatid. Ayan, ipapakita ko sa inyo. Maraming salamat sa iyong tumulong sa akin, magkakapay. So yan po mga kaagapay, yan po yung gawa ni ang ating kapatid. Oh, yan. Sino yan? Nagpa-commission po sa Marami ring nagpapano sa'yo. marami. Yan, so ito po mga kaagapay, kaya po na ako dito kay Kuya, nakuha niya yung loob ko kasi ako talaga frustrated artist din ako. So gawa ng hindi ako naging hindi ko nakuha yung course ng maging architect. So nawalan ako ng gana. So ngayon parang nakalimot na ako mag-drawing, magpi-painting. Pero hindi pa ako umabot sa ganito kagaling. Pero ang nakakamangha po dito mga kagapay, ayan po si Kuya. Ay, ilang taon ka na? 33 po. 33. So magkaedad lang tayo. Mga kagapay, itong pinuntahan ko dito, bumiyahe pa ako ng mga alas 12. Ngayon lang ako naabot dito na alas 5 na, no? Mag-alas 6 na po. So medyo malayo, hindi rin siya masyadong kalayuan. Yun nga lang siguro dahil paputol-putol yung biyahe ko. Ayan. So kausapin natin siya, interview natin kung paano ba siya naging paano siya natutong mag-drawing. Ayan. Kapatid, paano ka ba, kailan ka ba natutong magganito, mag-drawing, magpinta? Bata pa naman ako, mahilig ako mag-drawing. Pero madalas ko pong dinodrawing nung bata ako, mga cartoons na things. Yung mga anime. Yan. Pero nung itong ginagawa ko pong portrait na yun, last year ko lang po ito, Ang dami dito, oh. pinagtuunan ng pansin. Yan po mga kaagapay. Andito po si Ma'am Jessica. Ayan. Dami niyang gawa dito. Sino to? Si Alcantara, no? Sino? Si Kylie? Yeah, pa-commission na. Marami pong nagpagawa dito. So, yan po. Tapos nakapag-aral ka. High school lang po. Nakatapos ka ng high school. So, bakit hindi ka napag-college? Parang, kasi nagkasakit po ako dati. Kaya, parang matigil din ako sa pag-aaral. Tsaka yung drawing, hindi ko na masyado na pagtuunan. Itong last year lang, yung pandemic. Ayun, sana po mapag-aral ka para mas maano pa yung ano mo. So, po talaga makapag-aaral yung fine arts. So, nung nag-aral ka nung high school, hinahatid ka sa school. Open natin po rin yung nanay ko sa tatay. So, siyempre, nandyan na yung parang dumaan ka na sa yung binubuli ka. Open, hindi ko nawawala yun. Kahit Oo. hanggang ngayon, yung mga nagbubuli pa rin sa Oo. social media. Kahit nga ako, dumaan din ako sa pambubuli. Naka-transfer din ako ng school nung elementary ako dahil sa pambubuli. Nung grade 5 ako, hindi ko tinapos. Nag-transfer ako kasi yun, binubuli ako. Pero itong mga kagapay gawa ni Kuya, paano mo
May nag-ano rin ba sa kanya? Nag-assist? Wala po. Kunwari, yan, kukunin mo yung pencil. Ako lang po. Lahat po pati yung Wala kang assistant. Ay, grabe. pero yung sikap lang po. Pero hindi na, hindi naman yung pwede yung pa ako. Yan po mga, siguro yung kahit ano no, yung Diyos talaga, kumbaga parang binaliktad niya yung pangyayari. Wala ka mang ano, hindi naman ano yung kamay mo, pero yung paa mo dito niya kumbaga nilipat. Tapos napaka talented pa ng paa, paano mo? Pero paano mo yan nakokontrol pag nag-ano ka, drawing, ano? Yun lang din po, parang kamay lang din po. Huh? Sanay na ako kasi mula pagkabata ito na po. O siguro kahit itlog siguro hindi ko na ma-drawing. So di ba po mahirap kasi yung ganito mag-portrait na ano, tapos kung hindi pa ano, kung hindi pa tingnan yung mga kagapay. Ganyan po. So hindi nasasaktan yung paa mo. Pag sobrang tagal po naman So may mga iba pa ba siyang sakit nararamdaman? asthma. May asthma ka? Nag-maintenance po ako. So yun po mga kagapay, may ano daw si kapatid mo. Hindi po mga ginawa ko po yun. Parang sample lang Kaya si yung iba po kasi nasa abroad. Sa abroad na pag-uwi na lang. nagpapagawa. Pag-uwi na lang daw ako. Yan. Diba, hindi ko pa na- So magkano yung ano ganito, kunwari ito isa, Kaya po nasa 800 po. ito 800. Opo. Yung isang mukha, 800. Ay, ang ganda. Tapos mura pa yung ano mo, 800 kasi kung sa ano to, tingnan yung mga ano. Ayan. Magaling po siya. Hindi po biro mag-drawing ng ganyan tapos paalang yung gamit mo. Pero mura pa rin ano. Lahat ito 800 din. Ito po ano na. Pag ganito ko lang, 1.5 nito. 1.5. Okay na rin yan kasi malaki din. Ito yung 800, no? Ayan, so pag ganito po, mga ano po, 1.5. Tapos yung ganito daw, 800. Parang 1/4 to, no? 1/8, no? Saka ano. So ito ay ano ko na, ibigay ko na sa iyo yung binili namin ni Very Good Mother. Ayan. Sana po magustuhan. Kasi itong isa, Mahal po kasi yung acrylic, kaya hindi ko rin pwede hindi ko alam kung ito talaga yung, pero ano rin kasi iba't iba rin yung mga acrylic eh. Mga dito po ako. Sirain mo na yung silupin niya. Yan, galing po yan kay Very Good Mother namin. Pero blue lang. Blue yung kulay. 5 piraso kasi naghahanap ako, iba yung brand niya, itim, pero iba ito paki-open. Ay, kay ano pala? Ako na lang yung sige. Staedtler siya, pero kasi yung isa black, naghanap ako kahit sa iba yung tsaka gusto ko rin kasi yung Staedtler kasi nung college ako may subject kami na drafting, yan yung ginagamit namin. Yan, ito po yung binili namin sa kanya mga kagapay. Ayan, maraming salamat po kay Very Good Mother. Thank you po. Dahil dito, ayan. So ayan po yung nandito pa yung resibo niya kasi hindi ko talaga siya ginalaw. Ayan, nasa po 2,399 presyo. So ayan po lahat. May isa kasi mura 1,000 kaso maliliit siya na tube. Ganito lang. So ito na lang yung binili ko kasi parang sit up siya, ay isang set. So yan yung binili ko. Ayan. Ayan po. So isa to sa kahilingan ni
ng ating kapatid. Ayan. Tapos ayan, may ano pa, canvas to. Ayan. Yung isa, parang iba to ng size na iba. Itong dalawa medyo malalaki. Ayan. So yan po, ako po yung nagpapasalamat po kay Fairy Godmother. Thank you very much po sa Oo. Ito po, naipaabot ko na po kay kay kapatid yung pinapaabot mo sa kanya. Ayan. Ang dami mong gamit, no? Hindi ka pa na dito, naliligaw, ay naanohan dito, naguguluhan. Pero kayo yung taga sa mga pencil niya. Balot. Yung yung ito, di ba inaano yan pag Siya ang tatasa. siya pa rin? O kasi minsan kailangan din ng estimate yan yung gumagamit. Hindi kasi yan basta-basta na Oo, yung gagamit talaga yung magtansan niya ng yung hugit. Kasi yung ibang pencil kailangan may may mga point din yan Hindi lahat din ng pencil pwede mong gamitin sa gusto mong i-drawing. So ito po mga kalingap, si Kuya. Yan, di ba? Ang galing niya po. Yan. Ito po yung nadatnan kong dinidrawing niya. Taga saan itong si ate? Ano ba po? Probinsya. Yan, sa mga gusto pong magpagawa kay kapatid, dito lang pwede niyo po siyang di ba may page ka? Meron po kahit sa Facebook na lang po. Sa Facebook, ayan. Yung mga gusto rin po magpaabot ng tulong kay Kuya. Ayan, syempre napasarap sa pakiramdam din na may nagpapaabot ng tulong. So, tulad ng mga pencil, ayan, pwede niyo po siyang bigyan ng pencil at saka ito. Di ba parang napuntahan ka ba na dito ni Corina? Opo. Rated K. Hindi kasi ako masyadong nanonood sa rated K. Maka-akin Oo. So, yun po, sana po ang isang pinaka dito. Jessica. Oo. Pinaka dito kay Kuya ay siyempre yung tayo na kumbaga sabi natin kompleto yung mga kamay natin. Ayan, huwag po tayong mawala ng pag-asa. Tingnan niyo po si Kuya, ang galing po mag-drawing kahit yung paalang niya. Ayan. Diba? Ang galing. Dito ka lang lagi sa bahay. Tatay ni kapatid. Ayan po. Ano po yung trabaho niyo, tatay? Construction. Nagwe-welding. Kaya medyo mahina yung kaliwa kong mata. Ay, bakit? Nasunog ba yung niya? Nunal po lang. Nunal. Kala ko medyo nagkaano rin. Sila parang may nabulabo na rin. Oo. So, ilan po yung kapatid ni... ilan po sila magkakapatid? 3 lang. Pang-4 siya. Pang-4. Siya ba yung pinakuya? Pang-ano. Panganay. Nung pinanganak niyo po si... Benjamin? Bermin. Bermin. Hindi ba kayo nawala ng kumbaga tiwala sa Diyos o hindi pa kayo yung iba kasi minsan nag-aano yan sa Diyos parang nagtatampo. Wala naman po. Hindi ko inisip yun. Siyempre first niyo. Si nanay, ikaw po nanay, wala ka bang dito lang pero alam nyo nanay, itong anak nyo siya yung buwinas sa pamilya niyo.
Parang siya yung swerte niyo sa buhay. Ayan, yung ano lang natin, sana itong matapos na itong pandemic, tapos magkaroon siya ng scholars na ano sa college. Ayan, para oo, makaano siya ng ma-approach siya ng fine arts. Oo. So yun, yun po, ikaw kuya, baka may gusto ka pang sabihin sa ating mga viewers. Ayan, ayun nga, sana rin matapos na tong pandemya, malay mo may mag-ano sa'yo ng scholar, di ba? Sa mas maano pa rin yung ano mo na matapos ka, hindi pa huli ang lahat. Ikaw, baka may gusto kang sabihin sa ating mga viewers, pasalamatan. Nagpapasalamat po ako dun sa nagbigay po sa akin ng mga regalo nito. Oo. Binigay po share ni Kuya. Opo. Kaagapay po yung Kaagapay yun. channel ko po. Maraming salamat sa mga patuloy na naniniwala sa kakayahan ko. Salamat din po. Opo. Yun. So, yan, wag ka lang mawala ng pag-asa. Sa ngayon, talagang lahat tayo kumbaga yung iba bumabangon pa sa nangyari sa ating pandemya. Pero, yan, wag kang mawala ng pag-asa at i-prepare natin na marami pang dumating na biyaya sa iyo. Sana po may mga ano pa ba yung mga dapat kung baga kulang sa iyo na gusto mong wish mo na mabili mo o makuha mo. So ngayon po, wala naman po, okay naman po ako dito sa dami po ngayon. Yun lang po talaga yung gusto ko na sana makapasok din ako ng kolehiyo. O maka-proceed ka na sa kolehiyo. Oo, kasi Iba pa rin po yung natapos na. oo, tsaka pag nakatapos ka, magagamit mo kumbaga magiging professional ka na. Tsaka pwede ka nang kunin ng mga company. Kasi magaling ka naman mag-drawing. Ayan. So yun po yung i-pray natin. Huwag lang tayo mawalan ng pag-asa. And dahil papalapit din yung Christmas. Yan, sana po may magregalo sa iyo. And yun, kung may mga kailangan ka pa, baka maibigay pa nila sa ating ng mga kababayan natin. So yun, isa din po sa namin, yung mga gustong magpa-drawing po, ko lang dito yung Facebook niya para doon po kayo pwede nyo rin siyang i-direct yung i-PM kung magpapagawa kayo ng ganito. Ayan, lang din to, cardboard, no? Cardboard po siya. So ito 800 na lang daw. Tapos yung ganyan 1.5. So magbibigay na lang sila ng picture ganon. Opo. Okay. Bayad po. May ipasa ako sa na picture pagdating ko. Pagawa ako. Oo. Ganyan siguro. Kalaki. Ganun. Yun yung ipapagawa ko sa iyo. Ipasa ko na lang yung picture. Yan. So, yun po. Maraming salamat po din kay tatay na pinatuloy po tayo dito sa kanilang tahanan at saka kay nanay. So, maraming salamat po. Kalingap, sana po maging rin aral din sa atin or maging ma-encourage pa tayo ni Kuya, ayan, ni kapatid, na wag sumuko sa buhay hanggat may buhay nga, sabi nila, ay laban pa rin tayo. Ayan, tingnan nyo naman siya, yung mga balakid sa kanyang hindi siya disabled nga siya, pero grabe yung kakayahan niya, yung talento niya na hindi natin nagagawa. Ayan, hindi nagagawa ng mga kamay natin. Sa kanya paalang, diba?
Yan, napaiyak po siya bukas. Maraming salamat po kuya sa pag-share na walang paa, walang kamay. Ay, bari ako dito, bigyan ko sa'yo. Hindi nila alam. Si kuya nandito. Ano pangalan niyo? Para. Pero handa ka pa mga kaagapay na hindi daw po sila Tapos yung nailisip kay Pap. sino po ang kasama niyo dito?